Huh? Oh. Hello mga ka-foodie-bis! Today kakain po tayo ng Kapampangan dish. Ayan, at meron po tayong ditong iniyaw na ito, pritong talong, pritong dalagang bukid, sarsadong dalagang bukid, at saka burong isda. Ayan, burong isda ng Kapampangan. Yes. At meron po tayong toyo mansi, at meron tayong gulay dito, ang palaya, at saka daon ng Mustasa. mustasa. At meron din tayo ditong rice. Ito po. At meron tayong tubig. Apo. Ang pagkain po natin ito, ang nagrekomenda po ay si Ma'am Jenny of your Payat. Ayan. Thank you so much po sa nirekomenda po ninyong pagkain yan. Nag-request siya ng Kapampangan dish. At syempre, special request din po ni Sisi Cab na si Nat Su. Yes. Nag-request po siya ng dalagang bukid, sarsyadong dalagang bukid at pritong dalagang bukid. At yan din po yung burang isda. Na-miss daw niya yung burang isda ng Kapampangan. Thank you so much. Apo. Ayan mga ka-foodie-bis, bago tayo kumain, mag-pray muna tayo. Amen. Ayan mga ka-foodie-bis, malinis na yung kamay namin. Opo. Kain na po tayo. Kain na po tayo. So mga foodie-bis, gusto ko pong batiin ng happy 65th birthday si Ma'am Marieta Ibay. Ayan, happy birthday po, Ma'am. At saka si Luz Biminda Malyari. Happy birthday po. Ayan, Happy nasa birthday heaven na siya. Kahit daw nasa heaven, pinapabati ng kanyang anak na happy birthday daw po sa inyo. Yes, Ayan, happy birthday po po sa heaven. Yan. Kain na po tayo mga Kain na po foodie-bis. tayo. Una subo tayo. Oh, gusto ko daw ng mustasa. Ito. Nakaano pa sa ano. Ang ganda no. Nakaano pa sa ampalaya. Ito po, wala tayong kutsara. Tapos ano isda. Ito. Laki ng ito, guys. Ako, dalagang bukid. Ito na lang. Wala tayong kutsara. Ganito na lang. O ganito ko na lang. Ito na. Okay na yan. Pasensya na po. Nakalimutan yung kutsara. Ito na, oh. Ito. Ito. Unang subo. Unang subo para sa inyo mga ka-foodie-bis. Sisi Cubs, Sisi Natsu para sa iyo ang unang subo. Kain po tayo. Kain po tayo. Ito yung dalagang bukid natin. Guys, laki ng ano, laki ng ito, guys. Ayan. Doon yun siya kalaki. Kita nyo na ba yung ano ka? Rice. Ayan. Ang lambot ng ano niya, laman. Oh my God! Sarap. Ito na yung rice ko. Try na naman natin dito sa toyo mansi. Ito yung buro. Oh, wow.
Baba ka nga. Baba ka muna. Baba ka muna. Kumakain si Mami. Gusto niya rin. Sarap. Mga kabalay natin Kapampangan to, siguradong mamiss niyo itong buro. Babay ka muna, hindi pwede sa'yo ta. Talong. Sino hindi kumakain ng A2 dyan? Sarap-sarap. Sorry, pinaalis ko lang si Chichi. Naghihingi. Tignan natin yung sarsyado. Kuha kita ha. Hindi mo Sige. naman abot eh. Ay, naririnig niyo ba guys? Umuulan. Yan. Sarsyado. Shishinatsu. Sarap. Si Ate Alvin di siya kumakain ng ito. Apo. Eh, wag yun na iba siya. Hindi talaga ako makain ng hito. Pero try mo. Sige na. Napakaina mo naman kay Natsu. Sisi, Natsu. Gusto mo ba kumain nito si ano? Guys, oh. Sige na. Tikman mo lang to. Itlog. Yung laman na lang. Huwag na lang. Ito na lang. Kuha na lang ako. Hindi, kuha mo na lang ako. Oh, sige. Titikman niya. Wala man siyang tinik. First time kong makakain ng hito. Yes. Yan. Napakalakas mo naman kay ano. Ate Natsu, tignan mo si Ate Albi, oh. Shishinatsu para sa'yo. Gagawin ko. First time ko talagang kumain nito. Oh, ano? Masarap na pala eh. Oh, hindi ko alam sa'yo. Mas masarap pa sa dalawang buka. Itlog. Masarap pala. Oo nga, no? Masarap talaga yung itlog.
Ang laki Tingnan nyo guys Tingnan nyo guys. Ay na ano lang. Nakikita nyo? Mamaya na. Yung tinik na lang papakita ko sa inyo. Ang laki niya na. 1 kilo po. Paano yung... Tingnan nyo paano ko siya ubusin to. Ano ako. Nililinisin ko yung guys kanina na ano ako. Yung kamay ko yung naiwa ko. Nakikita nyo ba? Hindi masakit. Pero dahan-dahan na matinik pa rin yung dalagang bukid. Masarap siya. Masarap siya kapag ano, yung lagyan mo siya ng itlog, kamatis. Yan nga, sasyado. Hindi, yung iba. Yung ano yung kasi tawag doon? Iimayin mo yung isda, tapos igigisa mo sa bawang sibuyas, kamatis. Ganun, sarap. Kasi yung boss ko noon, mahilig sila sa ganyan. Sa ito? Dalagang bukid. Tsaka sa ito, mahilig din sila. Ayan na guys. Nasira ako na guys. Sarap. Guys, so... Ay! Laki? Nakikita niyo yan? Wala nang laman. Parang sinturon, no? Laki. Oh, gusto mo? Grabe, nakaya niya. Hindi ka naman kumakain. Kumain na ako. Ako nang ubus mo. Diba ka pa? Yan. Mahilig talaga ako sa ano. Dahil kong ulam. Fairness, dahil kong ulam. Masarap to, may beer ka. May ano? Beer.
Alak. Masarap pulutan. Pangpulutan. Nabili namin to sa Guagua. 1 kilo ata, isa lang. Alam nyo? Hito. Ito. Ang laki. Tatlo yun, di ba? Ang lalaki, no? Sarap. Ang sarap ng ito. Favorite ko talaga yan, ito tsaka dalag. Basta malaki. Tsaka may buhok. Yan. Gusto ko yan. Bigote. Kala nyo naman anong buhok niyan. Bakit? Tumawa lang ako. Ito ano to eh. Kailangan kapag sinabi mo, kumpleto. Paputol-putol kasi yung sayo eh. Excuse. Gusto kasi iniisip mo muna yung sinasabi ko. Gusto mo pang rice? Sarap. Sarap, no? Namiss ko din ito eh. Tagal ko na din di kumakain ng dalagang bukid. Kasi madalas kinakain namin tilapia, bangus, ano pa ba? Galunggong yun. Kasi yung dalagang bukid, madalang na lang yung dalagang bukid ngayon sa palengke. Tsaka madaling maubusan, no? Madaling araw pa sila kung bumili niyan. Nasa tabi mo na yung dalagang bukid. Dalagang bukid. Oo nga pala, no? Sarap.
Sarap. Ay, excuse. Oh, may nakaalala. Sino kaya? Bigay ko number. Sige. Nine? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. Sino K? K nga, sino? Kenneth? Sino yun? Kenny? Sino yun? Alam ko na, si Kiat, James. Ano yun? Si Noipi, di ba? Yun ang totoo niyang pangawa. Ay, sino yun? Di ba Keisha? Kiat, James. Oh. Naalala ka rin, Noipi? Ninol. Kala ko si ano? Shoutout natin. Shoutout, Lods. Noipi is. Congrats po. Yes. Malapit na yung silver button niya. Padating na yung silver button niya. Patating na ako sa buhay mo. Charot. Sa lamaan to, no? Oh, hindi. Dapat mag-stick to one ka. Ah? Sino ba sa kanila? Ha? Malaman. Pero iba yung kinukwento mo sa akin kanina. Sino? Lagi mo siyang kausap. Hindi. Niyayaya mo siya mag-pull up. Uy! Hello po. Hungry Gino. Oh, tingnan mo. Si Hungry Gino. Huli ka, Balbon. Meron siya bagong upload. Oo nga. Supportan niyo siya, guys. At mag-subscribe na po. Kailangan niyang mabuo yung kanyang watch hour Oo, yun na lang yung kailangan niya. para ma-monetize na si Lods. Tulungan po natin siya, supportan po natin. Yes, napakabait nun. Opo. Busin na natin to. Baka maubos yung oras natin. Friend kami lang yan ni Gino. Message ko man. Oo, message mo. Sige. Ano sasabihin ko? Hi, Gino. Ano mo si Bal? Kunagya ka lang tong mo. Sino yan? Baka Kapatakan niyo. Baka matinik yung Hindi, kinakain. friend lang kami ni Gino. Sige, tanungin ko nga message ko. Sige. Marami yan. Maraming ano yan. Mga nililigawan niya si Gino. Wow, binuking mo talaga Ayan. So mga foodies, baka hindi na natin makain yung dalagang bukid ha. Oo. Magsha-shoutout po tayo ngayon. There's one? Laki? So mga foodies, may natira po tayong konting gulay at isang dalagang bukid ito. Ayan, pagsamahin natin. Wag po kayong mag-alala, makuubos-bot. O, meron pa pong di pa kumain sa bahay. Kakainin niya yan. O kaya si BBM mamaya merienda niya. No? So mga foodies, bago po kami magpaalam, gusto po, Friday ngayon, mag-shoutout po tayo ng mabilisan ha. Gusto po namin i-shoutout at magpa-thank you sa mga members po namin. Sila, asan?
PG Family Mukbang, Ma'am Shirosi Golden Bee, Silver Bee po, Julian TV, Coach Foodie Hungry Jean, June Pigro and Cook Food ASMR, Sally M Iñaki TV, ang Paslupang Burgis, Vince and Chona, Simple Bistak Mukbang, Ma'am Shiaya Vlog, Mary Mukbang at Mother Shingu. Ayan, meron po sila mga channel. Please supportahan po natin sila at mag-subscribe po kayo. Yes. Mga magagaling po din po sila mga Pinoy mukbangers. At shoutout din po kay Neil Ain. Ayan, nagbigay po siya ng star sa atin sa Facebook po natin. Yes. At kay Sweet Neneng Vlog, supporter po natin siya sa Facebook page. At shoutout po sa mga matibay, Christine Cecil Ogawa, at ang kanyang anak na si Maria Chance Vlog. Meron po siyang channel. Please supportahan po natin siya at mag-subscribe. Mamita, Brenny Lagang. Mamita, pagaling po kayo. Pagaling po kayo. At Nancy Susan, love you po. Yes. Jessie Pastrana, Sheila Almendra, Sheila Rojas, Angie Santos, Abby Calderon, Let Calderon, Senior Mimi. Senior Mimi po, love you po. Love you po, Senior Mimi. At sa friends namin, si Kimi. Ate Kimi, I miss you na. Love you. At kay It's Lenny, Jeffrey Chow, meron po sila mga channel ng mga friend ko. Please supportahan po natin sila at mag-subscribe. Cook Like Crazy din po, meron siyang channel. Please pakisupport po si Cook Like Crazy. At shoutout din po kay Helen Grace Ocampo, Chen Lumubos at kay Ann King. Ayan, happy 5th anniversary po sa inyong dalawa. Yes, ayan. Happy anniversary. At kay Christopher Carol at si Liklik. Ayan, shoutout po sa inyo. At kay Mona Lisa Quesada, Arner Joseph, Veron Cameta. Ayan, from Calamba, Laguna. Hello po. Leila Mandaong, Helga Tison from Los Baños, Tambuca. Yes. Shoutout po sa inyo at si Lea Payawan at si Baby Allison. Jason Laksamana po. Hello Shoutout po sa inyo. At mga foodie biz, kung nagustuhan niyo po ang aming video, please pakiclick po yung notification bell po namin para ma-notify po sa mga bagong videos ng The Foodie Yes. Ganon din sa Facebook page namin, mga ka-foodie biz. Mag-follow na po kayo. At ang TikTok ng The Foodie Biz, Instagram ng The Foodie Biz, at TikTok ni BPN. Yes. Mga ka-foodie biz, kung gusto niyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.